3 buwan ang layo ay parang saglit lang sa mata ng mundo. Pero sa kanya, bawat gabi ay parang walang hanggan, hinahabol ng katahimikan at ng pangako na natatakot niyang masira. Hindi nagbago ang mansyon, matayog pa rin, makintab pa rin, pero nanginginig ang puso niya habang bumabagal ang sasakyan, parang may nakakalat na bagay na hindi niya makita sa kabilang bahagi ng gate. Bumaba siya sa damuhan, hapdi sa dibdib, mata ay naghahanap ng maliit na figura na pangarap niya araw-araw, pero natatakot na baka wala na siyang karapatan pang maging karapat-dapat rito. Dumagsa ang mga alaala ng araw na pinili niya ito, isang marupok na bata, mapagkakatiwala ang mata, at isang ugnayan na hindi sa tinta sinulat kundi sa luha. Mabigat ang hangin, bawat hakbang ay mas malakas pa sa kulob, parang tinatanong mismo ng lupa kung bakit siya nagtagal sa pag-alis. Sa malayo, may maliit na anino na nakayuko, nahihirapan sa pasani na masyadong malaki, masyadong malupit para sa balikat na para lang sa paglalaro. Sumikip ang dibdib niya nang makilala niya ito. Duda laban sa pag-asa. Dahil ang pag-ibig ay naghahanda sa iyo para sa tuwa, hindi para sa ganitong tanawin. Natigilan siya, hindi makagalaw, pinapanood ang maliliit na kamay na tahimik na nagtatrabaho, hindi alam na bumalik na ang tadhana, basag at hinihingal. Naging maliit ang mundo sa sandaling iyon kung saan walang kabuluhan ang yaman at hinihingi ng oras ang sagot na hindi na niya mapapagpaliban. Sa likod niya, bulong ng mga dating desisyon ang umaalingaw-ngaw, nagpapaalala kung gaano kalalim ang sugat ng pagkawala kaysa sa anumang salitang masakit. Isang hakbang pasulong, tapos tumigil ulit ng bulongin ang takot na baka hindi na siya ang ama na hinintay nito. At sa paghinto na iyon, sa gilid ng kanyang puso, ihahanda ng tadhana kung nabuhay pa ba ang pag-ibig sa kabila ng distansya. Mas malapit na niya itong pinapanood ngayon, bawat marupok na galaw ay tumatama sa kaluluwa niya, habang unti-unting lumalabas ang katotohanan ng mga araw nito nang wala siya. Mabigat ang bag sa likod niya, puno ng mga labi, at nanginginig ang hininga niya ng mapagtanto, hindi ito laro, ito'y kaligtasan. 3 buwan na ang nakalipas, iniwan niya itong tumatawa, nakabalot sa ginhawa. Ngayon, katahimikan ang sumisiksik sa kanya na parang pangalawang mas malamig na balat. Nanigas ang kamao niya habang dumadagsa ang sala. Bawat karangyaan na mayroon siya, tinutuya siya habang nagtatrabaho ito sa damuhan ng ganito. Lalong yumuko ito, tinatakpan ng buhok ang mukha, hindi alam na ilang hakbang lang ang layo ng ama nito, nababasag sa tanawing hindi niya naisip. Bawat segundo ay parang pahirap. Tumatakbo ang isip niya sa mga tanong na walang dahilan ang makakasagot at walang pera ang makakapawi. Kumikinang ng mayabang ang mansyon sa likod niya. Pero sa harap nito, isang batang iniwan ng panahon, sinubukan ang pag-ibig ng distansya. Sinubukan niyang tawagin ang pangalan nito, pero nabigo ang boses niya, nakulong sa ilalim ng mga luha na mas mainit pa sa hiya. Isang hibik ang nakawala sa kanya nang mapagtanto kung gaano kalalim ang binago ng pagkawala sa mundo nitong ginagalawan. Nang hina ang tuhod niya, bumagsak ang pride, pinalitan ng desperadong pangangailangan na tumakbo, yakapin ito at bawiin ang lahat. Pero tanikala ng takot ang paa niya, takot na baka tumingin ito at hindi na makilala ang lalaking nangako ng key forever. At habang nanginginig siya roon, huminto ang maliit na kamay sa kalagitnaan ng galaw, parang naramdaman na may malakas na bagay ang bumalik. Dahan-dahan itong nag-angat ng ulo, pagod pero alerto ang mata, parang nakikilala ng puso niya ang presensya na hindi na pinapaniwalaan ng isip. Sandali silang nagtitigan, mabigat ang espasyo sa pagitan nila ng mga gabing hinintay, nasirang rutina, at mga salitang hindi kailanman nasabi ng malakas. Nanginig ng bahagya ang daliri niya sa paligid ng labi habang naghahalo ang kalituhan at pag-asa sa kanyang maingat na tingin. Nakita niya noon ang pagbabago sa mata nito, isang batang pinilit na maging maingat, pinalitan ng pag-iingat sa buhay ang pag-ibig. Mas malalim pa sa anumang pagkawala ang tumusok sa kanya, alam niyang itinuro ng kawalan niya na huwag nang umasa na may babalik. Isang hakbang paatras ito, hindi sigurado kung totoo ba ang nakikita o isa na namang pangarap na hindi na niya kayang bayaran. Bumagsak ang tuhod niya habang tuluyang tumulo ang luha. Tahimik na paumanhin ang lumalabas mula sa pusong nalulunod sa pagsisisi. Nagblur ang paligid niya, nawawala ang yaman at kapangyarihan sa tabi ng takot na mawala ng tuluyan ang tiwala nito. Bulong nito ang pangalan niya, halos hindi marinig, sinusubukan ang tunog na parang mawawala kung masyadong malakas. Isang salitang yon ang ganap na sumira sa kanya, dala ang 3 buwan ng sakit,
paghihintay at mga dasal na hindi sinagot. Dahan-dahan siyang nag-abot, natatakot na baka biglang galaw ang itulak pa lalo ito sa duda at layo. At sa marupok na katahimikang iyon, sugatan pero buhay pa rin ang pag-ibig, naghihintay ng tapang para tulayin ang basag na panahon. Inilaglag niya ang briefcase ng walang isip, dumaloy ang yaman sa damuhan na saksi sa tahimik na pagdurusa nito araw-araw. Mabagal ang mga hakbang pasulong, mabigat ang bawat isa sa pagsisisi, natatakot na baka umatras ito kung masyadong mabilis. Sinundan na siya ng mata nito ng malapitan, nagbanggaan ang takot at paghahangad habang lumalaban ang alaala ng kaligtasan sa mga bagong aral ng sakit. Mas hinigpitan nito ang hawak sa sako, instinto na nabuo mula sa mga buwan ng kawalan ng katiyakan, hindi pa handang bitawan ang proteksyon. Nabasag ang boses niya nang tawagin ang pangalan nito. Hilaw, walang otoridad, puno lang ng pakiusap na pag-ibig. Mabilis itong kumurap, bumubuo ang luha, parang natatakot na baka mawala siya kapag kumurap. Lumiliit ang distansya sa pagitan nila, pero parang malawak pa rin, sinusukat sa mga gabing mag-isa at mga tanong na hindi nasagot. Luhod siya sa damuhan, ibinaba ang sarili sa mundo nito. Hindi na matayog, hindi na makapangyarihan, ama lang. Lumakad ng kaunti ang maliliit na paa nito tapos tumigil. Tapang na nakikipaglaban sa takot, natutunan ng masyadong maaga at masyadong malalim. Isang luha ang tumulo sa mukha niya, nahulog sa lupa, isang tahimik na pag-amin na mas malakas pa sa anumang pangako. Sa wakas, binigkas nito ang hawak sa bag, hinayaang dumulas ito sa balikat habang naglalakas loob muli ang pag-asa. At sa pagsuko na iyon, nabiyak ang nakaraan, nagbigay daan sa sandali na maaaring maghilom o masira silang dalawa. Sa wakas ay pumasok ito sa yakap niya, maliit at nanginginig, at parang huminga ang buong mundo para sa muling pagkikita na ito. Hinintay niya ito ng mahigpit, maingat pero desperado, natatakot na baka mawala ulit kahit isang hininga lang ang pagbitaw. Basa ng luha nito ang suit niya, pero tinanggap niya, alam na bawat patak ay naghugas ng mga buwan ng sala at katahimikan. Naghintay ako, bulong nito, isang simpleng katotohanan na mas matindi pa sa anumang paratang o galit. Sumabog ang hibik niya noon, hilaw at walang magawa, nang mapagtanto na nakaligtas ang pag-ibig sa lugar na nabigo ang presensya. Paulit-ulit niyang hinalikan ang buhok nito, nangangako na ngayon sa gawa, hindi sa salita, na hindi na babalik ang distansya. Hindi na malamig ang mansyon sa likod nila, kundi nagpakumbaba, parang yumuko ang mga dingding at yaman sa marupok na ugnayang ito. Mas hinigpitan nito ang yakap, natutunaw ang takot sa ginhawa, sa wakas ay naniniwala na maaaring bumalik ang mga ama. Bumagal ang oras, binigyan sila ng awa ng isang sandali kung saan humina ang sakit at nagsimulang bumalik ng tahimik ang tiwala. Dahan-dahan niyang binuhat ito, hindi bilang tagapagligtas, kundi bilang lalaking natututong gaano kalalim ang mababago ng isang bata sa kaluluwa ng tao. Naging mainit ang katahimikan sa paligid nila, dala ang bigat ng kapatawaran na hindi kailangang hingin ng malakas. At sa yakap na yon, natutunan niya ang katotohanang nagpaiyak sa kanya. Ang pag-ibig ay hindi na patutunayan ng yaman, kundi sa hindi na pag-iwan muli. Hindi sinusukat ng kung gaano karami ang ibinibigay, kundi kung gaano kadalas kang lumitaw kapag kailangan ka ng isang tao. Mas malalim ang sugat ng pagkawala kaysa sa masasakit na salita, lalo na sa puso ng batang naghihintay ng hindi nakakaintindi. Maliit lang ang halaga ng pangako kung walang presensya, at ang panahon ng pag-alis ay tahimik na nagbabago sa mga umaasa sa atin. Kaya nang yaman ang magtayo ng bahay, pero ang pagmamahal at pagiging palagi ang nandyan lang ang makakagawa ng tinatawag na tahanan. Naalala ng mga bata ang mga sandali, hindi ang mga dahilan, at nararamdaman nila ang katahimikan ng mas matindi kaysa sa pagkawala. Nagsisimula ang tunay na responsibilidad kapag natapos na ang kaginhawaan at pinalitan na ng pananagutan ang pride. Hindi kayang burahin ng isang pagbabalik ang sakit, pero ang tapat na pagsisisi ang simula ng paghilom. Buhay ang pag-ibig hindi dahil malakas ito, kundi dahil paulit-ulit itong pinipili. Ang pagluhod, pakikinig, at pag-amin ng pagkakamali ay kadalasang mas nakakapaghilom kaysa sa malalaking kilos. Doon lumalago ang kapatawaran kung nakikita ang pagsisikap, hindi sa maingay na paliwanag. Ang pinakamalalim na luha ay ipinanganak kapag napagtanto natin kung ano ang halos mawala sa atin. Sa huli, ang pagiging nandyan ang mas mahalaga kaysa sa pagiging importante.